kain namin sa ano kagabi, sa buffet. So ngayon, tayo mag-iisda at gulay. Sarap itong aking ano guys. Sayote. Sayote, ginisa. Manamis-namis. At saka may crunch pa siya ng konti. Try mo lang ha, try mo lang. Sarap yan. Wala siyang sabaw. Usually you like sabaw, pero iba ito. Oo, iba to. Sabaw. Stir fry. Napanood nyo na yung aming dinner kahapon, guys. Parang ano parang nasabi ko sa kanin kasi kagabi wala tayong Hindi tayo nakainin. Kasi marami kaming kinain. Sashimi, sushi. Kahapon pala maghapon wala tayong kanin. Hindi kumain tayong kanin. Nagmakto tayo ng umaga. Pero kung... Kasi minsan ang kanin ng McDo, guys, nakabalot sa parang wax paper. Minsan naman, nakataka lang na ganun. Pag nakataka lang na ganun, dami, ang laki. Pagka nabalot sa ano, naku, liit-liit. Pag nakabalot siya, maliit. Oo. Diba, ang sukatan ginagamit. Sarap guys, ang gulay, oh. Anong isda ito? Hindi naman duhasa-hasa. Talakitok. Hindi Ano lang talakitok, hindi pa natin naluto. Hindi. Hindi. Kasi talakitok. Sasabawang ko yung talakitok. Gusto mo ito? Gusto mo ito? Hindi. Sarap, pwede pala ito ng kamay, oh. Alam ko guys, kain tayo guys. Tapos may suka tayo, pinakurat. Sinamak. Dito ako nag-iisda. Ha? Let's eat. Kunin nyo na yung mga pagkain nyo. Masarap guys. Sarap. Gawin bandang plit matigas. Ganon siya. Ano yan? Hindi mo kakainin yan. Aalisin mo yan. Sarap. Terno. Tapos may suka, no? Nakakalimutan ko ito lagi. Ano eh? Chili garlic eh. Lang na pengin natin. Please. Thank you. Sarap guys. Gusto namin ng mga ganitong ulam. Masarap din mga karne, no? Pero uhaw kami sa mga isda. Isda na fresh. Gusto. Yep. Sarap. Hindi kami lumabas ngayon, guys. Lalo nakakagama nga mo. Chili garlic. Ang gulay, ang lutong, manamis-namis. Ginisa ko lang sa bawang sibuyas. Manamis-namis. Saka, magtanim tayo nito sa yote, ha? I like sayote. We like sayote. Nakatikim ba kayo guys ng pickled sayote? May friend ako dati.
trabaho, si Beth. May you rest in peace, my friend. Very good person. Hindi ka magugutom pag kasama mo siya. Lagi siya maraming baon. Yung locker niya puno ng sa trabaho, locker niya puno ng mga pagkain. Dila-dilata. Kahit yung mga doktor sa kanya pumupunta pag nagugutom. Nahapon na, hindi pa nakakain. Lagi kasi siya may pagkain. Mahilig siya magluto. Gumawa siya minsan ng ano, yung sayote na pickled. Parang atsara, pero cubes. Tapos sayote, ay, ang sarap. Boiled egg, pag nagdami, nagluto, isang tray yata. Pag nagbawa ng itlog, kasama buong baryo. Isang tray yata. Nakamay niya ako. Oo nga, ano? Ang sarap. Patay ako dito sa isda. Mm. Talagang nakakain ako ng sariwa. Sarap. Tapos naalala ko pala si Beth, si Myra. Minsan may mga kasama pa kaming ibang lahi. Sasabay kami ng off, magre-request kami ng sabay ng off. Tapos pumupunta kami guys sa yung mga taga LA dyan, Santee Alley. Parang divisoria ng LA. Chinatown. Ako, may street na puro tela, may street na puro gown, may street na pang kusina. Ako, may mga payong kami nabibili dati, $2 lang lahat. Yung malalaking payong mahahaba. Dami namin nabili. Mga kaldero, kumot, comforter, bag. Ang saya. Tapos pagkatapos shopping, kain kami niyan sa mga Chinese or dim sum. Those were the days. I miss it. I miss my friends. Kamay na rin ako. Sarap eh. Kain tayo guys. Tapos minsan bago pa kami pumunta mag-drive ng papuntang LA, makain muna kami sa drive-thru McDonald's. Dati may 99 cents na breakfast. Tapos o di kaya sa mga breakfast na restaurant. Ginagawa rin natin ngayon yun ah. Yung 99 cents. 99 pesos naman dito. Ano tawag doon? Breakfast sulit? Sulit busog meals. Sulit busog. 99 pesos lang, may kanin ka na. May manok ka pa. May manok ka pa. May drink na yun. May kape ka na nun. Yun lang kinakain namin, friends. Ano maliit. Sold na kami doon. Try nyo to guys na luto. Simple lang. Dry lang ito. Pwede nyo rin tubigan. Para may sabaw. Pero po minsan masarap din kasi yung stir-fried lang. Na isda, ano? Preska talaga kasi. Ano? Bukas, kaya kulay? Bili na naman tayo, punta na naman tayo. Sa labas ng gate. Gusto ko yung ano? Ganito na dapat. Gusto ko yung galunggong na maliit. Tapos, alam mo, pagka meron ulit, bili tayo. Tapos ano, prito natin. Tapos, ihuhulog natin sa gulay.
Magkakaroon yung galunggong kasi hindi matinik. Hmm? Hasa-hasa ba to? Yung parang malapad ng konti sa hasa-hasa. Nagtanong ako pero nakalimutan ko yung tawag niya. Di ba yung sa Maral? Yun yata. Sa Maral. Mm. Yung last natin bumili tayo ng ng galunggong, baby galunggong, kalahating kilo lang, isang lutuan. Mhm. Sana may tawilis. Apat ang pinirito ko, oh. Nagdadalawa kami, o di wala nang tatakpan. Busin mo yan, ha? Ang bagal kumain ay. Masarap ito nga itong isda. Hmm? Masarap ito na isda. Sarap. No? Mm-mm. I like it. Mayroon siya. Kaibigan kong kay BFF. BFF. F. Naalala mo, isa sa mga lakad natin doon dati sa LA, shopping tayo doon sa mga murang bilihan. Santi. Tsaka may isa doon na si Beth kasi may suki siya sa Pilipina. Tawag dito. Tindahan ng mga kaldero, kutsara, mga pangkusina. Di ba yun ang mga gusto ko? May nabili akong no that time, stainless na colander. Bili akong 2. Hanggang ngayon, dinala ko sa Pilipinas kasi buhay na buhay pa siya. Kaysa bibili ako, ay paborito ko siya. Dinala ko. Buhay na buhay pa. Kasi guys, ako ayoko ng colander na plastic. You know why? Ang hirap hugasan. Baka maulog ko yung yung Yeah, it's okay. yung half cup? It's okay. Half a cup? Pagka plastic kasi guys ang colander, pagka ginamit mo sa isda, ang hirap alisin ng langsa. Pag ginamit mo naman sa sebo, ang gasto sa tubig at sabon, sa kakakuskus, ilang beses mo kuskusin para lang malis ang sebo. Pero kung stainless, mga maliliit na basin, mga mixing bowl mo, stainless, madali lang hindi man nababasag. Forever mo na gagamitin. Lalo na pag ako naghugas ng plastic. Ay, nako. Squeaky clean. Gusto ko yung squeaky clean. Yung pag ginanon mo, yan yung ganyan. Hanggat may nakikita akong pagka yung ginanon mo, tapos madulas, hindi ko tinitigilan. Kaya, for decades now, yun ang namin, yung colander. Sarap. Very good. Kanina ba papili ko sa ano gusto mong ulam? Karne o isda? Isda! Kasi kung sasabihin mo karne, yung malalaking buto, yung beef soup bones, yun, ilalaga ko sana. Ito, sarap-sarap oh. Sabi niya isda. Hindi isda. Happy birthday, Julian! Nag-birthday pala yung pamangkin ko. Happy birthday! Hindi ako nakabati. Huli na ako sa tawag dito sa group chat namin, pamilya. Happy birthday, Yan! Pala niya, Julian Faith. Nanay niya si Julie.
Kaya siya Julian Faith. Kami, wala kaming anak na babae, pero may pamangking, sa side ko, may pamangking kaming babae na 2. Oh, tapos mga lalaki na. Sa side niya, maraming babae. Dahil ko pala kanin, oh. Parang dahil ko nakakain na, pero dahil pala kanin. Busin natin to. Parang wala nang takpan, ha? Yeah. Sa'yo na yun. Tapos na. Ang dami-dami niya. Ayan, ang pinakain ko. Ay, kinukuha ko. Oh, ano pa? Damo. Binigyan nga pala kami ni Rolly, tsaka ni Meng ng mangga. Sa ano ba nila ka? Sa puno nila? Puno nila yata eh. Yata. Nabard sila. Di ba guys, pagka may mga namimit ka minsan, may awkwardness. Kahit nga yung kakilala mo na, tapos matagal kayo hindi nagkita. Pag nagkita kayo, there's awkwardness, you know? Baka minsan iba ka na, iba na siya. Pero mayroong mga tao rin na unang mo palang nakita, parang swak na yung niyo, personality. Tapos parang natural lang ang daloy ng kwentuhan. Ganun kami kagabi. Natural, no? Yeah. Ang ganda pala doon sa Hilton. Mahal lang ka per night yan. Mga 200 a night yata doon. Megit? Dollars, ha? Dollars. Pag nag-stay in, pagka nag-ano ka ron, Stay. check-in. Ang ganda. Pero kami sa restaurant lang. Parang mga hotel sa Amerika. Sa Vegas, mga casino. Gusto na kami lang nagka-casino. Dati pag pumunta kami Las Vegas, lalaro ng konti, pero may hangganan, may limit. Dahil kasi, ako maubos ang pera mo. Pagka hindi ka careful. Kami nga, ang tagal namin nanirahan sa Lake Elsinore. 15 minutes away. Pichanga. Casino, Pichanga. Ako, never pa ako nakapasok. Siya nakapasok na kasi dati may mga bisita kami. Dinala namin doon. Dinala niya doon. Tapos, hinatid ko lang sila. Malilit pa mga bata doon. Tapos, nung tapos na silang naglaro, nagpasundo na sila. Sinundo ko sila. Otherwise, ako never ako nakapasok sa Pichanga ever. Pero, napakalapit lang sa amin nun. Kumbaga, very tempting kung naglalaro ka. Gamit ko pang kanin. Ito, hindi ko na maubos. Hindi, ito ba ako? Ito na. Ibig sabihin dati hindi ko na uubos. Hindi kasi masarap ulam ga. Tsaka masarap isda na to. Naglalaro ako, alam ko laruin lahat. 21, poker, roulette, dice. Kaya lang, pag nasa Las Vegas kami, ngayon, siyempre, nandun ka na, hindi ka naman pwedeng hindi maglalaro. Nandun ka na sa Las Vegas. So, yun, maglalaro ako. Maglalaro kami. Chess, that machine. Ako slot machine lang. Hindi ako marunong sa mga baraha. Hindi ko Excuse. maintindihan. Pero hindi ko hinahanap. Tsaka ang kagandahan kasi dyan, dapat yung bang
meron kang knowledge sa paglalaro. Hindi naman kasi basta laro ka lang eh. Kailangan dyan may knowledge ka, may diskarte ka. Katulad niya, ano? Si Grace at saka si, ano? Si... Lagi sila nananalo. Jerry. Lagi sila nananalo. Yun talagang, ano? Talagang high roller. Tsaka high roller sila. Kasi naman, Ay. ano na, yung bang, ibig sabihin, Kasi pag high roller ka, pag nanalo ka, malaki talaga. at saka ibig sabihin, meron na silang ano, ibig sabihin, they know how. Strategy. Kailangan may, ano, they know how to play. Kasi otherwise, kung ano lang, yung laro-laro ko lang, eh, Konti-konti na puro ubos. talo. Konti na ubos. Kumbaga, never ka mananalo. At saka ano yan, it's a disease. Pagka hindi mo makontrol. Pag di ka marunong mag-control, Kasama din ako sa trabaho. Ganun siya, lagi siya nananalo. Kumbaga, Josie, si Josie at saka si ano rin, si Dulce, lagi sila nananalo. Pero mga high roller yata sila. Kasi kung pakonti-konti ka lang, kumbaga hindi ka mananalo. Kumbaga pag natalo ka, hindi mo babawi. Hindi ka gaya ng malaking ano mo. Pag nanalo, pag tumama, laki. Laki ng balik. Kaya lang, kailangan ka lang may control when to stop. Kasi kahit nanalo ka malaki, tapos Naubos binalik na, mo, binalik mo rin lang sa ano, casino, you know, bumalik lang. Hindi panalo, no, end up nung talo ka pa. Kaya kailangan may control lang. yeah. Gatulungan mo ako dito, dahil Saan? ko. Sarap kaya. Ano? Pero dati guys, may kwento ako. Tungkol sa yung mga ganyan-ganyan, yung mga sugal-sugal. Eh, kwento ko na yata dito sa vlog. Pero sa mga bagong nanonood. Unang trabaho ko sa Amerika, nasa nursing home ako. Convalescent hospital. Kasi yun ang na-petition sa akin for working visa. So, meron kaming, nalala ko pangalan niya, si Ramona. Hispanic na babae. Mabait. Very soft-spoken. Kasi dati, nung unang panahon, wala pa na may mga direct deposit. Hindi, meron na palang direct deposit noon. Hindi, nung unang-unang ko yata, early 1990s, wala pa, no? Yung sahod mo, direct ang papasok sa bangko. Nung una, ano pa, yung papel na yung cheque. Tapos i-deposit mo sa bangko. Paycheck. So, minsan, sweldo. Nataon weekend duty ako. Wala yung business office. Pagkasarado ang business office, binibigay sa charge nurse yung sweldo. Yung paycheck. Yung mga may check. Naman, hindi mo makikita, nakalagay sa envelope. Kung minsan, gano'n nangyari. Tumawag ito si Ramona, off siya, tumawag siya, sabi niya, Jerlyn, can you please, sabi niya, can you do me a favor? Sabi niya, pupunta ako dyan ng ganitong oras. Pwede bang i-ready mo na yun? Kasi nakakabinet yung yung mga paycheck. Sabi niya, pwede bang i-ready mo na? Kasi sabi niya, yung kotse ko, hindi pwedeng patayin. Pag pinatay ko, mahirapan akong i-on. I-start. I-start, hindi. Sabi niya, ang hirap i-start. Baka hindi pa mag-start. Sabi niya, ganun. Kaya sabi niya, kung pwede lang, yung hawakan mo na lang para na pagpasok ko sa building, makukuha niya kaya hindi yung hahanapin pa niya ako, magbubukas pa ako ng cabinet, gano'n. Ano, gusto no problem. Ako ko, I have it ready. Tapos maya dumating na siya. Salamat, sabi niya, salamat. Sabi niya, ang kotse kasi lumang-luma. Lumang-luma. Ang hirap, sabi niya. Parang ngayon, ayoko na, Gumigising pa ako ng maaga, sabi niya, para lang may time akong i-start siya. Wala naman ako, sabi niya, pambiling kotse. Sige, sabi ko, mag-iingat ka.
Few days later, evening shift kasi siya, alas 3. Tumawag. Ay, hindi, the next day pala. The next day. Linggo. Mawag, nag-call off. Sabi ko, kasi uso yun dati pag sweldo. Call off na, may pera na eh. Uso niya, wala na. Call off na. Sabi niya, pagka ganun nga, pag weekend, wala yung mga bossing. Ikaw ang charge nurse, ikaw din ang staffing. Sa'yo nagko-call off, ikaw rin maghanap ng kapalit. Sabi niya, si Ramona ito, sabi niya, I'm really sorry, I have to call in. Sabi niya, what's wrong? Sabi niya, I'm not sick. Sabi niya ganun. But I'm here at the dealership. I thought it's gonna finish soon, but it's andito pa rin ako, hindi pa rin ako makaalis. Sabi niya, bumibili ako ng kotse. Sabi ko, wow! That's good. Sabi ko, ganun. Yung pala, guys, galing siya doon the day before, galing siya doon na kinuha yung sweldo niya. Pumunta pala siya ng bingo. Nanalo siya ng $25,000. Kaya the next day, bumili ng kotse. Isipin mo nga naman, sabi niya, alam mo ba, hindi naman ako nagbibingo. Inaya lang daw siya ng, kaibigan niya, kung pinsan niya, kung sino. Sabi niya, hindi ako nagbibingo. Hindi ako nagsusugal. Kaya lang, sabi niya, that time, niyaya daw siya. Sweldo nga, may pera siya. Baka sakali. Nanalo. Sabi niya, pero, ayoko na. Ayoko malulong. Alam kong hindi ka, yung ending ng Sugarol, hindi ka man nanalo. You know, end up mo is talo. Hindi ka nanghingi ng regalo. Balato. Sabi niya, I think pinanalo lang ako ng Diyos dahil kasi kailangan ko talaga kotse. Pati sa paghatid sundo ng mga anak niya, hirap na hirap siya. Sabi niya, yun na, that's it. Nanalo siya 25,000. Bago tuloy kotse niya. Excuse me. Lagyan mo na, please. Kaya kinalunisan, tatanong yan sino mga nag-call off? Kasi may record dyan kung sino nag-call off, sinong kinuha mo, overtime ba, hindi ba? Okay. Pati yung, alala mo si Fran, kilala mo yun Si Fran yung sa staffing namin. Tawa siya. Oh, good for her, bless her heart, sabi niya gano'n. Nakabili daw ng bagong kotse kasi alam pala nilang lahat na ang kotse niya nga sira-sira. Hard starting. Yung mga lumang kotse na. Ga. Ay, ang sarap! Ga. Mangga? Mangga? Anything. Mangga. Hinog na ba yun? Alam mo yung hilaw? Lagyan natin ng kamatis, sibuyas. Ha? Sausawan, gawin natin sausawan. May steak ka na, masarap. O karne asada. Yung karne asada, yung nabibili namin dati sa doon. Karne asada. Yung kasi may nabibili ka na yung bang sliced na. Meron din nabibili ka na marinated na.